Oops! Sandali kaibigan. Huwag mo munang ililipat ang channel na to dahil ang channel na to ay tuturuan ka kung paano gamitin ang keyword tool apps. Napaka-importante nito para sa iyong description. Bali, pwede mo itong magamit dun sa YouTube channel mo. Ito ang magbibigay sa'yo ng mga keyword para mapabilis na ma-search ang iyong channel, okay? So yung video para mapabilis nilang ma-search or mahanap ang iyong videos, okay? So umpisa na natin. Click na natin yung keyword tool. Bali nga pala, bago kayo magkaroon ng keyword tool, i-download nyo muna yan sa Google. Ayan, Google. Ibig ko sabihin Play Store, okay? So click natin ang Play Store. Ayan, Play Store. Pagkatapos type nyo yung keyword tool. Ayan, ayan, ayan siya, yung option niya. Para siyang apoy. Keyword tool apps. Ayan. Ayan. So bali meron na nga pala akong keyword tool apps. Kayo naman i-download nyo na lang yung keyword tool apps ninyo. Okay, so i-click ko na lang is open. Kayo naman ay install nyo na lang. Okay, so pakikita ko sa inyo pa paano yung procedure nito. Madali lang naman po install yan, kaya huwag na po natin kayo na lang po bahala mag-install, ibig ko sabihin. Okay, so open na lang po natin ito. Yan, para maipakita ko po sa inyo paano gamitin. Hintay lang po natin. Required nga po pala ito na kailangan meron pong internet, naka-online na kayo. Okay, sabi nga po ng keyword tool, find great keywords using YouTube autocomplete. Okay, so kung gusto nyo pong option na YouTube, pwede po, pero pwede rin naman po yung iba. Marami pong option dyan. Pwede po sa Google, Bing, Amazon, eBay, Play Store, Instagram, Twitter. Okay, so kung gusto nyo pong Google siya mag-search, pwede. Yan. So mapapalitan lang po yung find great word using Google autocomplete. Okay, so bali dahil nga po mas gusto natin ay mas mabilis ma-search sa YouTube, so dapat sa YouTube po tayo mag-search. Like that, sa YouTube. Okay, so mag-type lang po tayo dito ng keyword muna na para dapat po kasi related dun sa inyong video. Okay po, para naman mas madali pong ma-search. So lalagay po dito is background eraser dahil ito po yung gusto ko ma-search ng ating keyword tool. Okay, so click next. Yan. So hintayin lang po natin konti, chine-check niya po yung ating browser. Magbibigay po siya ng option maya maya. Hintayin lang po natin konti. Okay. Tsaka nga po pala dapat lagay nyo na lang po Philippines English para po dalawang option. Pwede pong Tagalog, pwede pong English. Okay. Para yun po yung hinahanap. Marami po kasi pag kinlik nyo po to, marami pong lingwahe dyan. Okay. So dahil may na-search na siya na search for background eraser found 160 unique keywords. So bali meron po siya na-search na 160 na keywords. So napakaswerte natin at marami po siyang na-search. Dahil kung iisipin lang po natin, napakahirap pong gumawa ng keyword. Yan. Yun yung 160 po lahat yun nasa loob niyan, na mahirap i-type or mahirap isipin na ito mga magagandang keywords na magmamatch doon sa ating video. Okay, so click lang po natin yan. Balik po tayo sa taas. Click lang po natin itong keyword para po makopya natin lahat. In case man po na gusto nyong i-check yan, actually mas
nire-recommend ko po sa inyo na i-check nyo yan dahil nga po para maiwasan na rin yung tinatawag na misleading information. Okay? Mahirap po kasi yun eh. So, angat natin. Check na rin natin. Total, gagamitin ko rin naman ito doon sa aking bagong in-upload na tutorial. Okay. Ito, hindi ko alam to. Yung mga hindi nyo alam na word tsaka yung hindi related doon masyado doon sa gusto ninyong video ay gusto ninyong ipakita. Okay. Mahirap na po kasi baka magka-misleading information pa. Yan, tulad yan, hindi mo naiintindihan. Yan. Yan, sabi niya Corel, hindi naman po Corel yan. Okay. So, tulad ito, para hindi ko naman po naiintindihan. Photoshop, hindi naman po siya Photoshop. Pero pwede nyo ring hayaan na lang yan dahil may pagka-Photoshop din naman po siya yung aking video na ginawa. Pwede rin po siguro. Hindi ko alam to. So, bali erase nyo na lang po yung mga hindi nyo alam na words dahil pag na-search po ng taga-ibang bansa yan, naiintindihan po nila yan. At baka tayo magkaroon ng misleading information pagka hindi po na-search ang nais nila. Pag ni-report nila po tayo, yun po magiging problema dyan. So, check ko lang po mabuti. Ay, drone ito. Yan. So, checking ko lang ng konti. Saglit lang naman po ito, saglit lang. Okay. Yan. Okay, so nanigurado lang po kung wala pong sasabi ito magiging problema ng mahahalo dito sa ating kokopyahin. Okay? So click nyo po yung copy dito sa baba. Ito yung copy 85. Bali 85 na keywords po yung ating kokopyahin. So click po natin yung copy. Copy. Then labas na po tayo dito. Okay. So dahil ilalagay po natin yan sa YouTube. So pasok po tayo dito sa YT Studio. Yan, YT Studio. YT Studio. Okay. So ito po yung channel na paglalagyan ko ng dito. Alimutan ko. Keyword tool, yan, sorry. Yung keyword tool na ginamit natin kanina, ilalagay po natin dito. Yung kinopya natin na 85. So, click po natin tong tutorial. Ito po yung paglalagyan ko. Yan. Then, click po natin yung parang lapis po na yan sa taas. And then, click po natin yung add description. Click po natin dito, paste po natin siya dyan. And then, ayun, ito na po ang ating kinopya kanina. Bali 85 na keywords po ito. Kung isipin po natin, kahit i-type lang po natin, napakarami po nito, napakahirap pa. Okay, so click po natin yung add description. Then okay na po nyan, save na lang po natin. Kung gusto nyo pong i-edit pa ng content, bahala na po kayo. And then hanggang dito na lang po siguro ang video. Okay, so hanggang dito na lang po siguro ang video. Ang gagawin lang po natin is save. Yan, and then out na natin. Okay, saan na ba yan? Yun. So I hope na gusto ninyo ang ating video, and please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga susunod ko pa mga tutorial. Marami pa po akong tutorial na kayang i-share sa inyo. Plus, nagwagawa rin po pala ako ng LS. Pwede po kayong magtanong doon.
Bali yung LS ko po ay tutorial LS regarding sa mga regarding sa YouTube. Okay? Maraming salamat po, and please don't forget to subscribe and hit the notification bell na rin. Siyempre, maraming salamat. Bye bye.